welcome to my channel, Bicolana, Española. Merry Christmas sa inyong lahat. Ayan, ngayong hapon may mga sobra kaming pagkain. Ayan, magmumukbang kami ni RPTV Madrid ng crabs. Ayan. Then, ayan, shrimp. May tira pa siyang karne. Mumukbang kami guys. Ito yung pagkain namin. Ayan, yung kanin namin na may, ano ba yun? Ano ba sa Tagalog yung tipo-tipo papi? Totong daw guys. Ayan. Naisipan namin magmukbang kasi matagal ko nang gustong makipagmukbang sa kanya. Kung sino ba talaga ang makakaubos sa amin or matakaw sa amin dalawa. Sigurado ako yun. Kasi tingnan mo, nananaba na talaga ako. Kaya, that's it guys! Mukbang with seafoods. Ayan, tira namin kasi nag-hotpot or nag-steamboat kami kagabi. Kaya may mga tira pang Kaya mukbang kami. Pasensya na kayo guys kasi nilalamig yung isa. Ayan o, nilalamig siya guys. Ayan. Tsaka naka-red kami talaga parehas. Shout out, that's so beauty. Ayan, saka si Joe's Craft and DIYs ng kabidyo ako guys. Ayan. Kain na tayo. Let's eat, papi. Yeah. Are you hungry? Yeah. Okay. Let's eat, papi. Yeah. Let's eat, guys. Start na tayo, guys. Mga kami yan, guys. Yeah. Kita ang ulo namin. Ayan guys. Ayan, thank you Lord for the food. Ayan. Hindi daw kita yung namin. Yung ulo. Huwag nang mag-ulo. Guys, di ba? Ba't hindi na nag-stay? I don't know, papi. Matatam to may Okay? That's one. Ayan. My favorite guys. Tagal na kaya kaming nito. Gustong magmukbang. Ayaw niyang lumaban sa akin sa mukbang guys. Alam mo naman ko. Ang hina niya kumain. Bilan mo ko ng iPhone. Kabila ko sa kanya. Kaya ko dito na sa RPTV. Ayan, may sili guys, oh. Ayan. Sili guys. Sili, labuyo. Ayan. Ang hirap naman ng hipon. Ay! Iwaan mo ako ng yung balatan mo ako ng hipon. Abala naman to. Hirap naman mukbang guys ng ano ba yun? Hipon. Nagbabalat pa. Bigyan shoutout sa ating mga super friends dyan. Love you guys. Salamat sa support. Yung mga kapatid, yung mga tugon natin dyan. Grabe ang iba. Kagabi alas 3 na kami natapos sa ILS ko. Sa FPTV Malamig siya guys. Mamaya lalakapin mo lang. Parang wala ang lamig. Tingnan mo guys ang crabs. Oh. Yan, mahal to kaya. Yan, magkano kaya ito no? Bili niya ate. Koyi po. Sarap kaya yung gataan. Ang laki. Diba? Nakarin pa kami. Happy holidays guys. Ayan, nakain tayo Sinong may gustong Sinong paborito ang hipon? Kaya sa Pilipinas, maliliit naman ang hipon. Sa may amin, hindi naman kalaki.
Anong tawag kasalan? Malambot ang kanin. Okay. No? Anghang. Nasasawa namin yung suka guys. May sili. Matagal na kaakas kung gusto makipagmukbang dito sa isa. Baboy, na lechon. Ayaw niya naman. Ngayon. Ayan na. Ano siya? Naku. Pinagbigyan ko. Wow, ang sarap guys. Papalap. Narealize na kasi pag hindi niya ako pinagbigyan, alam na this. Alam na this guys, no? Alam na this. Ayan, nakabidyo ako kay Ate Sally. Shout out Ate Sally. That's so beauty by That's so beauty pala. Sorry naman. That's so beauty sa Joyce Craft in DIYs. Nakabidyo ako. Walang sound guys kasi masisipian ako. Hirap mag-ano? Gusto ko nang kainin lahat yung hipon na may balat. Shoutout dyan ng mga sofa friends dyan. Lalong-lalo na yung aking BIP. Bicolana, Española, BIP. Boss Gloids and Gloids Handle with Care. Ayan, shoutout. And shoutout sa aking URAGON member na si Chis Ara and Jules Crap in DIYs. And ang aking mga BECOOL member si Kwentong Osisero. Guwapa, mega shoutout sa'yo. And si Sheva de la Roma Tugang. Si Sheva de la Roma. Shoutout. And Maricar Aburita. Shoutout sis. Mega shoutout. And ang aking mga cool member. Yan, si cool member yan guys. Alam nyo guys, cool member lang yan guys. Yung pinakamababa lang ang binabayaran niya sa ano. Ayan, di ko na pangalanan guys. Kasi mo siya. Mababa naman yung binayaran niya. No, diba nakita nyo na guys? Halata na talaga. Ayan, si RPTV ko. Tapos, ayan, BECOOL member yan. Ay, cool pala. Oh, sorry na. And, Michelle Metrondahan yun, cool member. Kabayan Helping Hands. Cool member din yan. Marami mga cool member guys. And, Helena Din Lasa. Cool member din. Helen and Nicole. That's so beauty by Sally. Kuya Ben Kaibigan. Edgar Abejo Vlog. Rafi TV. Shoutout sa inyo. Kasi building production ng Madrid yan. Shout out. Idol. Si Chichay. May shoutout ang lovely singer ng ano, Cavite. Ayan. Nablog ko yan. Si Chichay. Getaways. And ano pa ba yun? Perlita Adato Vlog. Bagong member ko yan. Geraldine Balikaw Vlog. Ayan, bago lang din yan. Aking channel. Bagong member. Si Rizos Vlog. Alexa. Ay, Alexa Love.
Yan, sis Victoria and Fernandez. Shout out. Ay, si Tugang Renato. Makakalimutan ko ba ba yan si Tugang Renato? Battle Diary, The Battle Diary. Bunso. Ayan, mga tugang tugaan. Tsaka si Natrimed. Si Al Alejandro. Member ko din yan si Al Alejandro. Sis Rebecca Ado. Ayan ang aking #1 super chatter and members. Jesse Matt and Zumba. Ayan, napakagalante. Ayan, from US yan guys. Kaya kung mga ma-friend-friend ninyo yan, kada punta is magpapalipad talaga siya. Mega shoutout sa iyo, amigo. Jesse Matt and Zumba. Ayan. Sino pa ba ang mga hindi ko dyan na shout out, mga kapatid, mga katugang. Sarap-sarap talaga. Abala mo ng balat, kainin ko ng balat, pati balat. Masarap naman ito. Tig-isa kami guys, sa kanya crabs, tapos sa akin hip yung shrimp. Sarap siya. Pasensya na kagayo guys, nakaano bathrobe siya dahil nilalamig siya. Wala kasing kayakap niya. Natutulog mo ka. Wala, natutulog. Matutulog ka? I'm tired. Tired? Maghapon, pag-gising mo, nakaupo ka na lang gan. Pagod na ako. Ganun. Ayan, may mga member pa kung hindi ko na shoutout guys. Si Sis Mary and 13 Lives. Ayan, mega shoutout sa iyo sis. Thank you for trusting me. And SM Diaries. Inday ng Davao. Ayan, mga member ko yan guys. Thank you sa inyong pagpa-member sa ating channel. Kung wala kayo, wala rin akong sasahurin. Kaya thank you so much guys. Lalong-lalo ng aking VIP na si Dwight Sandileter. Ayan, thank you so much talaga. And thank you sa mga support ninyo na walang sawa. Kaya ito lang din pa ang aking Sandileter. Shoutout ko na rin yung mga solid supporter ko dyan na si Idol Bernie Sabodo, yung mga grupo niya. Thank you Idol sa pag-support sa akin channel na laging nandiyan, nakasupport every LS ko and premier. Yan yung mga kagrupo niya sa team ni Idol Bernie Sabodo. Thank you so much guys. Ayan, sa mga katindi niya ni Chichay. Hindi namin 2 days maubos. Marami pa dito. Baka gusto niyong samahan kami. Hindi ko maubos. Inalis ko yung salamin ko para kita sa mata, makikita. Ano ba yung kapit? Ang kanta? Kantahin na nga ako. Habang kumakain. Pwede ba yun? Kumanta? Kumakain. Siguro. Hindi. Ay, naku. Maghapon, kain. Kumakain. Kain kami tatlong mga muna ang mukha. Si Michelle Mitch Rondahanon, saka si Battle Diary kumakain, pati ako kumakain sa Elvis ni Battle Diary. Umakyat kami ng dalawa ni Michelle. So, umakyat naman si Maricel, pero sa kanila. Ayan, shoutout mo pala kay Maricel. Sa German. Thank you. Malambot ang kanin na parang kuha ako ng kuha ng kanin. Sarap. Tapos
guys, dapat may mga gulay-gulay ito. Na-miss ko sa Pilipinas. Yung mga dahon-dahon. Hay! Basta pag uwi ko sa Pilipinas, malunggay lang na may gata, may tinapa. Okay na. Kakakangkong. Nadala si Papa sa galing sa ano. Sa Uma. Palayag. Sip-sipin ko sana, kahiya naman sa inyo. Wala ulo talaga ako. Wala ulo kaya ako, guys. Kaya minsan ano, yun. Hindi naman yan pala ini, kaya ako na lang nagpapatawa sa kanya. Napaka-seryoso. Seryoso sa buhay. Yeah. Tapos minsan, gusto ko lagi may kausap. Yung madaldal ba? Hindi naman madaldal na chismosa. Hindi yung I mean, gusto kong sabihin yung palakwento, wala nangyari sa isang araw. Alam nyo guys, ito tuntuhaan mo. Hindi naman marunong makinig yan pag tinikuntuhan. Ako? Kasi hindi ako interesado sa kwento niya. Gusto ko interesting. Guys? Yung kami dalawa. Yun. Tungkol sa amin dalawa. Yun. Gusto ko yan. Pero about sa iba. About sa hindi ko talaga. About sa girlfriend ko ayaw. May girlfriend daw siya, guys. May boyfriend din ako. Alam niyo? May boyfriend din ako. Pero pinakikinggan ko pag nagkukwento sa boyfriend niya. Kunyari lang nakikinig. Ganon? Hindi ka nakikinig? Anong kinakwento ko? Para interesado ang dating. Entonces, hindi ka pala interesado pag ako nagkwento? Hindi pa ikaw nagkwento. Hindi ako interesado sa boyfriend mo. Ganon? Alam nga malagawin ko siya sa'yo. Sino ba yun? Ewan ko sa'yo. Kilala mo? Hindi mo kilala? Di ba guys? Ganon kami magkwentuhan. Nasabihin niya kung ano sino ng girlfriend niya. Tapos ako naman ganon. Ba't inubos mo yung niluto? Masarap? Taro, sabi ko sa imo ba, lahat ito lutuin mo eh. Hindi siya interesado sa boyfriend ko, guys. Bahala siya. Siyempre, mas interesado ako sa'yo kung sa boyfriend ko. Ganon? Alam nga naman, no? Siya daw, interesado sa akin. Ngayon ko lang yan narinig, guys. Totoo lang. Kasi ako nagtatanong sa kanya, laban ba ako? Hindi. Sasabihin niya, hindi. Lagi niya sinasabi yan sa akin, guys. Okay lang. Action speaks louder than words, diba guys? Hindi. Totoo yan, guys. Kasi kwento ako sa inyo. First time kaming uuwi sa Pilipinas. Pinaiyak niya ako. First time kami magkasama na uuwi sa bahay namin. Ganun? Biyahe ako pauwi sa Pilipinas. Masaya. Umiyak ako. No? Oo. Masaya, no? Hindi ko yun. Hindi yun masaya. Umiyak, maga mata. Pagdating sa Maynila, maga mata. Ganon siya, guys. Umiyak kasi walang katuturan. May katuturan, guys. Ang dami na. Mabaman. Pindot ka ng pindot. May katuturan, guys, pero
Sa RPTV ang tipong hindi ka susuyuin. Bahala ka dyan sa buhay mo. Kwento ko lang, totoo naman. Gusto ko nga gusto kong i-vlog yung buhay. Talang buhay ko talaga simula. Kaya lang, ewan ko, kung maganda para sa inyo. Kung sa magpakailanman sa maalala mo kayo, ay pwede. Yung talang buhay ko. Alam niya naman yun. Yung talang buhay ko. Ang tigas daw. Akala ko sabihin niya, yan, ang tigas ng ulo mo kasi. Hindi nakikinig yung mama mo. Ay, nako. Forget the past. Alam. Diba, move on. Sabi nga niyan. Nakasurvive na eh. Diba? Nakatindig na eh. Nakatindig na. Wala na sa pagkalugmok. Shout out doon sa mga naglugmok sa akin. Shout out sa ano ba yun? Inapak-apakan yung pagkatao ko. Sino ba yung papi? Kaya mo yun? Oh? Guys, ganyan siya. Hindi man ako tigbalatan ng hipon. Sana ito, nag-isa Hindi kita din. pwedeng balatan, mami. ¿Por qué? Mamaya sabihin ko sa'yo. ¿Por qué? Oo, ayun mo. Wala, puro mancha na. Ay na. Ito buntot ng buntot kasi ito sa akin noon. Eh. Alam nga naman ako nagbubuntot. Hindi ba pumupunta ka sa amin noon? Ayun yung mga kaibigan ko naman kayo lahat doon. Bakit ako tinatawagan mo? Ikaw nandun. Ako daw nandun. Ganun. O talagang sinasakto nung na nandun lang ako talaga nga. Ako lang. Di ba guys? Mga style bulok. Di naman nagsasabi. Hoy. Di ba? Sana ginisa mo to uli. Alin? Itong hipon. Mas gusto ko yung ginigisa kaya sa sibuyas. May oily siya. Hindi ko. Yeah, but mas gusto ko siyang ginigisa kahit naluto na siya. Papakaan sa akin yung aniit. Ano ba yun? Ama na yan guys. Mukbang namin ni RPTV. Gabi na to. Gabi. Kakain ng marami. Ha? Enough na? Isang oras na kumakain. Ang oras ba? Hindi. Ayun na. Ano na? Hindi mo ito ulit. No. Ayun na. Bakit parang ako? Nabuhok ko na yun. Ano lasa? Hindi mo ko binigyan. Ano na to? Masarap kaya itong gataan. Masarap itong gataan. Ito, laman to. Akala mo ba hipon lang ang nakaka-high-blood? Ito rin na. Kaya ayaw ko. Kaya ayaw ko. Sarap man. Krabs, mataba. Ang mahal kaya na to? Masakit na ang ulo ko. Hala, high blood ka?
healthy lamang ako 5 years ago, hindi ako ganito ka taba. Alam mo yung picture ko ng pasto na naka-black ako. Ay, taki. Ano ko na? Tapusin na natin to, guys. Wala naman kasi kayo para ma-lubos namin. Pati yung mga anak niya. Isa lang. Dalawin mo na. Hindi nga ako mahilig niyan. Binili ko lang yun dahil yung mga bata ba. Ay, gusto na ako. That's enough na coffee. Tapos na, guys. Ayan. Enough na. Grabe baka. Grabe na to. Ayan. Thank you, guys, sa pakikimukbang sa aming dalawa ni RPTV. Ayan. Thank you, guys. Shout out sa mga nanonood ngayon. Ayan. Salamat sa suporta. And yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aming channel, please subscribe to my channel. Bicolana and RPTV Madrid. Ayan. Thank you so much. And keep safe, everyone. God bless us all. Bye-bye. Thank you. Love you all. Bye.